Happy watching. Bye. Sir Phil Manibog. Talagang Ma'am Shirley Betorsina. Again natin, J. Bagason. Atin na dito sa Tito Felibon. Tito Felibon Manibon. Di mo ipasapa na sakit na ikikita. Tinagtalikutan, punasen day tatwato, taag palawag at man. Hello, Sir Richard Bundo from LV Anagatan. Tiki na puno na tunggal ka sa ngayon, siya tay di makaitna. Ang mok nga te gusto at daak si may mo nga aglalailuken ka. At huwag nagkurang nga taulay laing nusura, di ka masubalitan. Levita Corpus. Yung pinakayat ka sa wen, naawan ka dito'y nakin, kurang akla panawen. Yes, isala tayo everyone. Isalam ko yarin nyo. Tito Robert Lito Ofelia Cariaga. Carmelo family. Ay ayaten, dito'y mentilaglagi ka kuman, sinubliana. Diyan kuman nagpapakita, dadyan kaya ngayon ka masaktan. Ay, Sharon, sagot naman ni Josie. Di may isang kanta baring agi-sponsor ko na namin. Yes, sir. Sige, sir. Request man, Rizal Tay. Hanggang dito na lang. Michelle Bueno. Okay, says. Yes, Ma'am Aurora Semana. Happy watching. Huwag ka nagkurangan ni Sir Jonathan King ka. Talaga awan, sir. At kung nagkurangan, tauray laing masurat, di ka masubalitan. Ngam di na kaya nasawen, gawan ka dito'y nakin, kurang akla panawen. Luisong pagpulaan, nga di ka ay ayaten, dati mentilag lagi pen, di ka kuman, sinubliana. Oh, for you, Kuya Mario Ragos. Siya kuman at pagpakita, dadyan kaya ngayon ka masaktan. Diyan kuman nagpapakita, dadyan kaya ngayon ka masaktan. Ma'am Shiloida Susa, naka-tune in ba't Ma'am Shil? Yes, and hello to Ma'am Tita Marina Gakulan.